Mga ka-taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you forever, for life. Ha? Through, throughout the uni... Uh, tawag to, through, throughout! Throughout the universe. Ayan. So, ang topic ko, mga bossing ko ngayon sa araw na to, is yung pong tungkol sa Ayan. ID muna ako. ID. Tungkol po sa ano, sa pagpapareceive ng letter. O weather letter request, letter application. Uh, ito ho yung madalas itanong sa akin. Eh, bibigyan ko ng, bibili ng template sa akin. Sir, pagbili nga ng template, parang nasa retail store. Ah. Eh, pwede ho ba sabihin nyo sa akin kung ka, saan pa to. So, itong video na to, inilaan ko, ha? kanino nyo IA address -a Ayan. At kanino nyo i O anong opisina dapat mag-receive ng inyong letter or letters? Yan ho yung magiging topic natin sa araw na ito. So, umpisahan ho natin, mga taxpayer kung mahal. Ano-ano bang mga BIR notices? ang natatanggap ninyo. And ito ka simple yan eh. Yung BIR notices, may kanya-kanyang pangalan yan. No? For example, letter of authority. May pangalan siya sarili. ah May, may titulo siya. Checklist of audit requirements. May titulo siya. So, bawat letter of, ng BIR, may kanya-kanyang pupuntahan. ma Parang sasakay ka ng jeep, pupunta ka ng Quiapo, pupunta ka ng Santa Cruz, pupunta ka ng Tayuman. Ganun po. May kanya-kanyang ruta yung letter ninyo. Hindi basta-basta ha, pinadadalayan kung kani-kanino. Ayan. So, alamin nyo muna ano yung BIR letter nyo. number one yun. Kung wala namang titulo yung BIR letter ninyo, basahin nyo yung content. Makukuha nyo doon ano yung gusto niyang iparating. So, for example lang, for example, ito yung mga BIR letter. No? So, hinati-hati ko na para mapaliwanag ko sa inyo na maigi, gumawa ako ng matrix. So, dito, yung OTH, ibig sabihin ho niyan, other. Yung hindi ho nakasulat dito, dito sa linyang to. Ayan, other. So, ang kailangan nyo ho dyan, basahin nyo ho yung content ng letter. Para malaman ninyo kung kanino nyo i-address o kanino nyo ipare-receive. Ito pong lowa, ang ibig sabihin ho niyan, a letter of authority. O, uh, meron ho tayong authority. Mali ho yung ating auditor nilagay ko. Authority. Authority. Ayan. Yung checklist ho, ito, makikita nyo rito, yan ho yung checklist of audit requirements. Yan ho yan. So, may letter ho dyan. May letter sa LOA. Ang LOA, may specific letter ho kayong gagawin. Sa checklist of requirements, meron din kayong specific na letter na gagawin, which is i-discuss natin mamaya. Burain ko muna ito para makakuha tayo ng uh, iba pang pagsusulatan. Yung NOD, mga ka-taxpayer kung mahal, ayan. Yan po yung notice of discrepancy. Ayan. May, may specific letter ho yan. Yung pong PAN, hmm, yan ho yung preliminary assessment notice. May letter ho, ispiara dyan. Yung pong FLD, ito po. Merong, ang tawag ho dyan ay formal letter of demand. Kaya FLD yan eh. And of course, yung huli po, ayan, yung huli, ito po, yan ho yung final decision on disputed assessment. So, alam nyo na ho, ah, yung mga iba't ibang uri at abbreviation ng mga letter sa BIR. Bawat isa ho niyan, mayroong kalampatang letter. Didiscuss ho natin yon. Pero ang topic ho natin, e eh, saan natin parireceive yung letter natin. So, very important ho, kikilalani natin yung adresi yan. So, sino-sino ba yung adresi nito, mga ka-taxpayer kong mahal? Ito po, papakita ko sa inyo. Ayan. Ang adresi po natin, number one, using ko lang to, ito. Ang number one po natin ay eh, yung CIR. Ito po yung Commissioner of Internal Revenue. Yan, siya po yun. Pag nabanggit po yung word na CIR, ah, alam na huling niyo Commissioner ng Internal Revenue. Yan. Yung RD, ito po, RD. Ito ho yung regional director. Ibig ho sabihin ho niyan, yung regional director na umirma ho nung letter niyo. Kasi meron ho 100, meron hong labing dalawa o labing limang regional director. Hindi ko matandaan. So, ito ho yung mga regional director na nakakasakop po dun sa principal place of office nyo. Pag sinabi hong principal place of office, ano ho yung head office nyo. Now, yung susunod po, bubarahin ko lang ho ito. Ito po, ah, CAD. Yan, yun yung Chief Assessment Division. Yan, kaya CAD. Okay? Sila, siya ho yung nagre-recommenda na ng assessment sa regional director. Ito naman pong CCD. Ayan, kung nakikita nyo dyan, yung CCD. Chief Collection Division. Para alam nyo ho yung abbreviation. Ah, pag napunta kayo sa BIR, eh, mga salita. Punta ka kay CAD, punta ka sa CCD, punta ka kay RD. So, hindi na ho magiging unfamiliar kayo kapag nakakarinig kayo ng ganon ano Ayan puntahan na muna natin yung susunod O yung susunod ho ay eh, CLD Alam niyo na lahat yung C ano Cheap Legal Division Ayan Yan naman ho yung uh, mga lawyers ng BIR na taga-tulong ho dun sa mga RO at hu yung RDO ay pamilyar na pamilyar ho kayo dito. Ayan RDO Revenue District Officer. Tao ho yan. Mm -hmm. Tao RDO. Mm -hmm. Of course, in, in, in ang inang dire-refer na RDO dito, yung RDO kung saan ho naroroon yung principal place of office nyo o yung head office. Now, susunod ho eh yung signatory. Ha? Minsan ho, ang signatory hindi ho wala ho dito. Wala dito. Hindi nababanggit dito. Ibig sabihin, ibang opisina ng BIR. Halimbawa, uh, enforcement service. Yan. Doon nyo i-address ia kung sino ho yung opisyal o pinakamataas na opisyal ng enforcement service. For example, o kaya, ng operation uh, division or operation uh, uh, service. So, dun ho nyo i-address. okay Yan ho yung signatory. Yan ang gamit na signatory. And then, yung pong ombudsman. Alam naman nyo, office ng ombudsman ho yan. Yung CSC Civil Service Commission. Yan. Kaya ho natin binibigyan yung Civil Service Commission tsaka yung Ombudsman para ho ma-inform sila na meron ho tayong request. At yung request na yon ay involved din ang office ng Ombudsman at saka Civil Service Commission. Yan. At yung pong susunod, barangay. Ah, sir, binibigyan ba natin barangay? Yes binibigyan natin yung barangay because ginagamit din ng BIR yung barangay. So, gamitin din natin yung barangay para sa sarili natin pakinabang. Uh, <laughs> pakinabang. so, sa barangay, magpapareceive din ho tayo. Ah, kasi lagi ang isip ng barangay sa mga napapanood natin at nakikinig natin, mapapakinggan natin, eh, lagi may kasalanan taxpayer, eh, walang kasalanan ng BIR. So, kailangan nating i-balance. Eh. Yung mga letter natin, kahit gagasos tayo ng halimbawa 10 piso dahil lang sa papel o 20 pesos, okay lang yon Inuturuan natin yung mga barangay officials natin paano ang tamang paghawak ng mga BIR uh, letters or notices. Again, ARTA. Yan. Ito yung Anti-Red Tape Authority. Kailangan din natin itong bigyan because ah uh, sila ho yung anti-red tape. Eh. Baka mamaya yung mga BIR officials hindi sumasagot. Katulad ng sinasabi ni Mao ngayon, eh, may mga BIR officials na ayaw sumagot. O baloktot ang sagot. Kailangan natin silang bigyan. At yung huli po, ayan, yung huli, ito po yung Malacanang. Malacanang. Oo, oh, nandiyan dyan ho yung office of the President ng Republic of the Philippines. Yan. So, kailangan ho nating bigyan din ho yan kasi siya yung pinakamataas na administrative or executive official ng ating bansa at uh, siya ho yung namamahala sa behavior, character, at saka siya yung may responsibility dun sa action ng mga BIR officials. So, yan ho yung mga addresses natin. Potential. Hindi ko sinasabing bigyan nyo lahat. Pero maganda hong malaman paano nyo i-address para mag maging tama, proper, and appropriate ho yung letter nyo sa mata ng mga BIR officials. Ayan. So, ang susunod nating lecture, mga taxpayer kong mahal, oh, huwag nyo kalimutan, naghahanap po ako ng mga interns para ho sa, para ho sa, uh, uh, tawag nito, notice of discrepancy tax bookkeeping o bookkeeper, naghahanap po ako naman yan, ha? At saka sa letter of authority, yung huli po ay sa subpina duces tecum. Libre po ang training pero kailangan ho ninyong sumunod sa terms and condition ko para ho kayo mapasama sa aking mga interns. Open ho yan kasi ang gusto ko magkaroon kayo ng hanap buhay pagdating sa taxation. So ngayon pagsasamahin na ho natin yan. Kanino natin? lang akong matrix eh. Para simpleng-simple lang eh. Okay? So, sabi dito, kapag others, ah, wala ho dito, sa LOA, checklist, NODPAN, FLD, saka FDDA, kanino natin padadala? Oh, tulungan ninyo ako. Tulungan ninyo ako mag-check uh, dito. Una, bibigay nyo sa BIR Commissioner. Check. Pagkatapos, doon sa signatory sa barangay, check sa ombudsman, check at sa malakanyang. So, ibig sabihin, lima ho yung padadala nyo ng letter nyo. Okay. Let us go to the letter of authority. O, so, pagdating sa letter of authority, eh, sir, kanino namin i-address? O, oh, eto. Letter of authority, ina-address sa commissioner. Pagkatapos, sa regional director. Pagkatapos, sa chip ng legal, sa RDO, sa ombudsman, sa civil service, sa barangay, sa Malacanang. Yan po yung mga adresi ng letter niyo at doon po ninyo yan ipare-receive. Meron po tayong video tungkol sa so, paano pinaririsib Kailan parireceive? Ayun. Paano iparireceive? Kailan iparireceive? At sino yung magpapareceive? yon. Yung checklist of requirements naman po, ha? again, sa CIR, sa CLD, sa RDO, sa ombudsman, sa civil service, sa barangay, sa Malacanang. Yan po yung mga pupuntahan ng letter ho ninyo. Ha? Yung, ang pinag-uusapan ho dito, yung letter response o yung reply dyan sa checklist mamaya didiscuss ko rin ho yun yung reply naman ho ninyo sa NOD again sa commissioner sa RD sa chief ng assessment division sa chief ng, sa RDO sa ombudsman sa civil service, sa barangay at sa malakanyang ayun ayan Pagdating naman po sa inyong preliminary assessment notice sa commissioner, sa regional director, sa chief ng assessment, sa ombudsman, sa civil service, sa barangay, sa ARTA, at sa Malacanang. Ayan po yung mga pupuntahan ng letter ho ninyo. Pagdating ho ng formal letter of demand sa commissioner, sa Regional Director, sa Chief ng Assessment, sa Ombudsman, kalimutan ko, yung Chief ng Collection sa Civil Service, sa barangay sa Arta at sa Malacanang. Ayan. Pagdating ho naman sa ah uh, dito ho sa Final Decision on Disputed Assessment uh, sa Commissioner uli, sa RD sa chip collection sa ombudsman sa civil service sa barangay sa Arta at sa Malakanyang So yan po yung magiging yan na po yung magiging template ho ninyo o yung matrix ninyo. ha Bawat letter bawat uh, letter may kanya-kanyang pupuntahan Kumbaga may sapatos may jeep na sasakyan may taxi na sasakyan at alam kung saan pupunta. So, yan po yung lecture ko sa araw na to. At yung susunod ko pong lecture, pag-usapan ho natin, kailan ho natin ipa-file, anong letter, kay, when to file what letter request. Yun ho, anong letter ang ipa-file natin, ha, kailan natin ipa-file yung letter na yon. Yan po yung susunod kong topic. At for this topic po, Ah, nire-request ko ho kayo na pwede ho ba, ah, paggagawa ho kayo ng inyong mga email, pwede ho ninyong ilink itong aking YouTube channel na to. Nasaan ba yung YouTube channel kong ito? Ito, ito ho yung YouTube channel ko. Pwede ninyong ilink ho yan sa inyong mga email addresses, lalo na yung mga interns ko, para hindi na ho kayong mahirapang magpaliwanag doon ho sa mga kliyente nyo, ano ho yung process na gagawin. With that, mga ka kong mahal, I love you. Peace and happiness be with you for life. See you later.